Get fresh, glowing skin, 40 ml distilled water, and 1 tablespoon of lemon juice. Lemon juice contains citric acid, natural exfoliate to give brighter and smoother skin, and an even skin tone. And 1 tablespoon of glycerin oil. Glycerin oil helping it retain moisture and protect the skin, keeping the skin hydrated and improving elasticity to reduce the appearance of fine lines and wrinkles. Napakaganda gamitin ng glycerin kasama ng lemon para sa ating balat. Natural toner na rin ito. At dito nga po sa mga kombinasyon na ating pinagsama, matagal na rin itong magagamit din. Bukod sa napakaganda ng benefits, tumutulong na rin itong magbigay kinis, malinis sa balat at nagbibigay puti. Dahil pagdating sa glycerin kasama ng lemon juice, mayaman sa vitamin C, antioxidant, na mas pinoprotektahan nito ang ating mga balat at magbigay moisture sa pinakailalim ng layer ng balat na nagbibigay softening, smooth at maputi sa kutis. Dahil ang glycerin at lemon pag pinagsama, nagbibigay itong lightening skin lalo sa balat at maiiwasan din ito ang pagka-dark spot ng balat lalo sa mga naiwan o mga mancha o hindi nating gusto sa kutis. Natural exfoliate na rin to na tumutulong magbigay lightening sa pangingitim ng ating mga kutis, making it look and feel younger. Thanks for watching, guys!